Hi, ako si Kachidax Farm TV. Gumagawa ako ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga Muscovy duck. Kung ano nga ba talaga ang mga kailangang ihanda bago ka mag-alaga ng Muscovy duck. At kung gusto mo ang mga video skin na ganito, ay maaari kang bumisita sa aking channel. Kung sakasakaling magustuhan mo ang mga video na ina-upload ko, ay huwag mo na rin sanang kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at higit sa lahat ay mag-subscribe at hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you! Samahan nyo kami. Isang challenge to kasi nakakatakot. Isang mapagpalang umaga sa inyo lahat mga kachidax. For today's video mga kachidax is maglilinis tayo ulit ng damo, tapos gagawa natin ng taniman ng talong at kamatis banda doon mga kachidax. Pero bago ang lahat mga kachidax, gusto ko lang sabihin sa inyo na naglilimlim na talaga yung manok ko mga kachidax. Kanina nung pinakain ko bumaba siya, tapos binilang ko yung itlog, 12 yung itlog ng manok ko mga kachidax. Ayan, yun, pero naglilimlim na siya mga kachidax. Kaya ayun, maganda kasi naglilimlim na siya. This coming February ay siguradong magpipisayan. At tuloy-tuloy pa rin ang paglaki ng ating mga alagang gansa mga kachidax. At syempre excited na akong mag-February kasi this coming February ay magkakaroon tayo ng pabo mga kachidax. At dagdag na gansa uli at syempre mga pato mga kachidax. Tapos ko na silang pakainin. Pero ang topic talaga natin ngayon mga kachidax is gagawa tayo dito ng taniman ng talong sa kamatis mga kachidax. So at ayan, diniligan ko na rin yan kanina. Buhay na tong talbos ng kamote ko. Tapos yung doon nga sa kabila, kamuting kahoy, ayan. Talagang bumawi tayo mga kachidax kasi yun nga, ilang linggo rin ako may sakit, hindi ako makagalaw ng maayos, kaya bumawi tayo ngayon. Tapos kahapon, sabi ko nung isang araw sa vlog ko, itong balag na to, idediretso ko hanggang dito sa dulo kasi tataniman nga ng sitaw. Kaya lang kahapon na dumating yung tropa ko, may daladalang buto ng okra saka patula. Ngayon, tinaniman ko na lang to ng okra mga kachidax. Ayan o. Tapos yan, lahat yan, sitaw na yan. Ayan mga kachidax, nakikita nyo ba? Tumutubo na. Ayan o. 2 araw lang tumubo na yung sitaw mga kachidax. Tapos ito, okra din dito. Ayan. Siyempre, masarap kasi na meron kang tanim na gulay. Kasi at least, hindi ka nabibili kapag namunga sila. Tapos inayos ko na rin to. Ayan. Tinanggal ko dito sa harapan. Dito ko inilipat sa may tubig. At ngayon naman ay gagawa tayo dito ng taniman ng talong at kamatis dito sa bandang gitna mga kachidax. At syempre ano pang hinihintay natin, samahan nyo ako, simulan na natin.
So at ayun na nga mga kachidax, natapos ko ng ibundok-bundok tong lupa na to para sa tataniman natin ng talong at saka kamatis mga kachidax. Ayan na, ilang layer ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan mga kachidax, 7 layer yan. Itong 4 tataniman natin ng talong, tapos yung 3 kamatis mga kachidax. Pero syempre bago natin taniman mga kachidax is babasain muna natin to ng tubig para lumambot yung lupa mga kachidax. At ayan, kahit papaano maganda na siyang tingnan, kaya lang wala pang tanim. At siya nga pala mga kachidax, yung itatanim natin dito ng talong at saka kamatis ay ano na yun, napunla na yun mga kachidax, kumbaga may dahon na. Yun yung itatanim natin dito ng talong at kamatis. Tapos itong talbos ng kamote, ayan may hukay yan dyan, haharangan ko na lang to kahit sako, kasi itong talbos ng kamote ay doon natin papupuntahin mga kachidax, doon kasi yung banda dyan ay lilinisin ko pa mga kachidax para itong talbos ng kamote gumapang doon. At so ayun lang mga kachidax, sa next vlog siguro ay magtatanim na tayo dito ng talong at kamatis, kasi ngayon hindi ko pa siya matataniman kasi yung pinagkukuhaan ko ng kamatis at talong hindi pa nila nakukuha yung talong at kamatis sa Bagyo, kasi sa Bagyo manggagaling yun mga kachidax, kaya lang hindi pa nila nakukuha. So at ayun lang mga kachidax, maraming salamat sa lahat ng manonood ng video ko na to at sa lahat ng mga videos na i-upload ko pa. Bye bye guys, see you next vlog.